Garaa eh. Hello guys! Good morning. Today is September 20. Today is a Tuesday. At nandito ako ngayon sa apartment ng sister ko. But I am on my way to SNR kasi mag-grocery ako. May mga bibilhin tayong mga bagay-bagay na kailangan sa bahay at kailangan sa shop. Tapos mamaya magkikita kami ni Marlon sa Ayala kasi wala lang, namiss naman yung isa't isa. Si Marlon yung isa sa mga best friends ko, isa sa mga pinaka-tunay kong friends. At yun lang, magkikita kami doon, magbabonding, chika-chika, catch up with my sister din, si Malaya. So, pagkatapos natin sa SNR, dadaanin ko ulit si Malaya dito sa apartment niya para mag-lunch kami sa Ayala, tapos magkikita kami ni Marlon. So yun, let's go! Wala akong breakfast. Time check pala, nasa 10:35 na. Hindi pa ako nagbe-breakfast. So, kakain na lang ako ng saging para hindi tayo gutumin at hindi sumakit yung ulo natin. September 26, 2022. Today is a Monday at ngayong araw na to ay birthday ng twins ko na kapatid. Although nag-celebrate na kami nung Saturday evening ng birthday nila kasi magkasunod lang sila ng birthday ng twins ko na kapatid. Tapos yung youngest namin, yung birthday niya is September 28. So, inisa na lang namin yung celebration nila nung Saturday. Hindi ako nakapag-vlog pero ay, insert ko na lang dito, may mga stories ako nung birthday celebration nila. Anyway, so today pupunta kami ng Dumaguete kasi bibili kami ng mga stocks na kulang, mga critical items sa cafe. Tapos plano ko din bumili ng balloons for my sister Hosea who is working with me sa cafe. So, siya din yung katuwang ko sa cafe, guys, sa pagmamanage, sa pagbabantay ng tindahan, ganon. So, gusto ko siyang i-surprise somehow. Although, binigyan ko na sila ng cake nung Saturday, I still wanna make this day special for her. Kasi, ayun, wala lang. Gusto ko din, this is my way of thanking her for sticking with me and for helping me with the cafe. So, ayun lang. Kasama ko pala ngayon si Prince, ang aking magiting na barista. Wow! Let's go! 파란 하늘에 핑크빛 구름 네 손에 나에게 준 chocolate I'm feeling so good 눈에 보이는 모든 게 예뻐 You already made my day 다가와서 꽉 안아줄 때 충전되는 이 느낌 너와 함께라면 어디든 좋아 지금 이대로면 멈춰도 좋아 뚜렷한 기억 처음 손잡은 그날 누구 건지 모를 pump and sweat we'll never let go 헤어지기가 아쉬운 날의 뜻 Hilak si Ani, alam, hilak. 손을 잡아 너
Hello guys! Good morning! So next day na ngayon at kasama ko ngayon si Honey Plucking Burns, yung aking sister na nag-birthday kahapon. Pupuntahan namin yung dalawa naming kapatid sa Dumaguete, yung twin niya tsaka yung youngest namin. Kasi magse-celebrate kami ng birthday nila. Tapos bukas kasi, September 28, yun yung birthday ng youngest namin, yung kulot. We're heading to Dumaguete. This is my third time going to Dumaguete. Yung first time na pumunta ako doon way back 2018 pa ata. I was with Almoralde, Vernice and Vern for an event. Tapos yung pangalawa, nung August yun, di ba? Nung hinatid namin yung dalawa naming kapatid sa Dumaguete. Kasi yun nga, mag-face to face na sila. Tapos ngayon pangatlo. Ngayon, dadaan kami sa isang kainan ng larang. Parang parang tinolang isda na basta mas rich yung kanyang flavors. Let's go! Crab meat, crab. Dancing slowly in the moonlight, beneath the stars that lit up your eyes. The sweet scent of your skin filled up my lungs with ecstasy. Hey guys! So we're now here in Dumaguete. Time check, it's already 4:46 PM at pupunta kami sa isa sa mga nirecommend ng sister ko na kainan or restaurant, yung Melton, walang G, Melton Pot. So malapit lang siya dito sa sa kanilang apartment. So ito yung sisters ko, si Ina, ayan yung youngest namin, birthday niya bukas, September 20. Tapos ito yung twin ni Honey. Show, pakita ka. Si Althea. Ayan, let's go. Scissors. Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 줬던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 마음을, 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어. 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? 근데 있잖아 너라면 다를까 생각이. Naglibisihan ka bugas? Yay! Happy birthday to you! for hours.
are on our way to the bridge. Ayan. Wala kaya. Yes, Nikki. Ah, garaa eh. Ito po yung mga taga Filo de Oro. Hi, sir! Gagaling nila, kuya. Hi guys, welcome to my guys. Miss, anong masasabi mo sa ating sofa po? Anong masasabi mo? Miss Snowbird. Oh, located in the valley. Wow. Hey guys! Kamusta kayo? So, napag-isipan kong mag-vlog ulit ngayon kasi na-miss kong mag-vlog first and foremost. And, the past few days kasi parang feeling ko sobrang seryoso ko na sa life na parang napapag-iwanan ko na yung pagiging vlogger natin. And ngayon kasi, I'm trying to clean the house. And kailangan lang linisin ng mga bagay-bagay dito sa bahay. So, I will try my very best to upload again weekly on my YouTube channel. Yun nga, sana ma-edit ko rin to agad-agad. And I'll also be preparing for my trip to Camotes this coming December 7 until 9. Punta kami doon kasi may gig ako doon. So, bibisita ako sa Camotes, Cebu. See you mga taga-Camotes on December 8. Today pala is December 5. And bukas, luluwas ako ng city. So, kaya isa sa mga agenda natin ay mag-prepare para sa trip natin sa Camotes. Let's go! So, ito po yung ibig kong sabihin na sobrang gulo po ng aming sala. Kasi si Malaya nag-move out na ng apartment niya from the city. So, mga gamit niya yan. Tapos, dito gamit ko. Tsaka gamit ni Mama, Papa. Tapos, ayan si Papa, kumakain. Ayan din po yung mga gamit ko galing pa sa apartment ko. Since August na nilagay ko lahat dito, hindi ko pa talaga na-arrange lahat. So, ayan, yung agenda natin today is maglinis. Oh, grabe. Grabe, grabe. Time check, it's already 5:15 p.m. So, I'll start cooking dinner for the family. Sili. Dito. My favorite is cheese. Everything that comes from cheese is me.
Okay, from Cafe Malaya. So good. So, ayan siya. Pwede mong patungan ng shoes dyan. And then, ito mga hangered clothes.